Hi everyone! Kamusta kayo? Welcome back to our channel. Today, I'm super excited na may bagong product tayo na i-review. Kung ikaw ang mahilig sa mga comfy na footwear, you'll definitely enjoy a review of Crocs Classic LiteRide Clog Flat Sandals na may kasamang non-slip feature. At meron din itong Jibbits na pwede nating i-customize. So come on, and let's find out why Crocs is popular all over the world. Una sa lahat, tingnan natin ang packaging. Simple pero maganda, diba? Ang ganda rin ang design ng slippers na ito. Very sleek at versatile. Bagay sa kahit anong outfit. Ang pinakamaganda sa Crocs, hindi lang siya pang bahay. Pwede rin gamitin sa labas dahil sa non-slip feature nito. Hindi ka mag-aalala kahit umulan umubaha at hindi ka rin madadapa. Tingnan nyo, super comfortable ng feeling sa paa dahil sa slippers nito na may foam technology. Para kang naglalakad sa clouds. At ito ang pinakamaborito kong part, ang Jibbits. Pwede mo lagyan ng kahit anong design ang mga Crocs mo. May emojis, letters, at iba't ibang shapes na pwede mong i-personal ayon sa iyong footwear kung paano mo gusto. Ako, nilalagyan ko ng lollipop smiley emojis at robot cartoon character para laging positive ang vibes ko kapag suot ko ang Crocs ko. Overall, sobrang bet ko ang Crocs na ito. Hindi lang siya stylish at versatile, kundi sobrang functional din. Comfy sa paa, non-slip at may Jibbits na pwede nating i-customize. Perfect siya para sa mga casual occasion, beach trips at kahit saan pa man. Kaya kung gustong-gusto mo maging comfy at trend, Crocs ang sagot dyan mga besh. The link of the products can be found in the description and comment section below. So yan ang ating vlog review for today. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga reviews natin dito sa channel. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa susunod na review, ingat and God bless.